Shout out! After more than 4 years, eto na po sila. Nakarating sa amin. Dinalaw kami. Ay, kuya! Ate! Ate June! Sama yan si Paijun. Ito yung mga, ito po yung dala nila. Oy, pansit. Tapos, yan, may dala po. May dala po silang, yan, may dala, hindi ko na may dalang pusit po. Yan pa, may dalang pang ano. Yung ilos mo sukalamay, yung sukalamay. Yan pala. Salamay! Banana. Basta may banana. Ang driver na poging-pogi. Ito po yung driver nilang poging-pogi. Dito ka po sa may maliwanag kasi hindi nakikita ang inyong kapugian. Poging lubog ang mata. Yan, may mga dala silang ayan, kamote. Yan, buko. Mga sinapos. Si Primo.